na tayo. Nagpalipad lang ako nung, nagpalipad lang tayo nung una kanina. Di pa pala naka-record yun. Hindi na pindot. Kailangan pipindutin yung pula. Ganda ng mga puno. Kaya siguro ng puno andito na sa bundok. No? Ha? Oo. Halo-halo na. Ang maganda rito pag may kagrupo ka, safe ka kasi pag nasiraan ka may hihila ng motor mo. Pero pag katulad nung kanina, oh, naglalakad sila. Puro talahib nung kanina. Ano mas mahirap kontrolin dito? Log yung una yung drone o yung pangalawa nyo? Parehas lang. Oo. Di ba yung auto follow din yung una? Wala. Ano yun? Manual talaga. Oo, manual talaga. Pero yun talaga, malayo talaga yun. Yung itong isang malayo, kilometro. Kilometro yung? Siguro mga 10 kilometers. Alin yung? Yung isang malaki. Lilipad niya sa taas. Oo. Grabe. Hindi na tayo kita. Hindi na. Sobrang liit. Pag di mo kita, dahan-dahan kasi biglang biglang may kasalubong. Kaya pag yan, okay lang yung nakita ko. Ganda oh. Oh, ang taas oh. Ganito sana kakulimlim. Maganda talaga pag pupunta tayo dito ganito umaga. Pag tanghali ka na pupunta. Dito ang quality na spot. Ito. Dito na sa tuktok. Ayun yung yung parang yung park. Doon na tayo. Saan? Doon yung may park. May entrance yun yung pwede. Ayun oh. New Zealand. Ay, ayun. New Zealand style oh. Bando. Mamaya yan. Bablog natin yan. Banking na naman, no? Mas delikado to kaysa dun sa katutubo. Bang katutubo. Oo, mas delikado. Yung sa mapita, ganito din. Yung sa mapita, Oo. Pero mas delikado to. mataas pero paikot-ikot. Takot pa rin yung naman ah. Nakon pa din. Yung nag-stop over lang tayo, pinapatay ko. Ang ganda, ito na yung pinaka-top-top eh.
Beautic. Bibig ano? Beautic ata yun. Sa kabila. Beautic nga. Yun o, Mountain View Deck. Sa kaya mas maganda. Doon, sa Beautic. Itong isa maganda rin itong isa eh. Ayan. Punta natin sa way. Muna tayo sa isa, puno na ata dun eh. Ganda dun eh. Dun tayo, mas maganda dun dun. Dito pwede ata dito. Mag-park din sila dito. Nakagagos. Ano lang i-park? Ano? Baka matras kasi. Hindi, dito ako sa gilid. Parking. For customer, magbabayad naman tayo. Sige, babaan na kayo. Para may access. Later. A few moments later. May nagdo-drone din oh. May nagdo-drone din. Oo nga eh. Oh, dito tayo dumaan kanina oh. Yan oh. Galing oh. Itong oras kalahati lang. Init. Ang ganda yung jacket. Init nga. Ganda oh. Kabilaan, i-video mo to. Selfie ka amin tayo. Kanta ang selfie. Tayo din mami. Si EJ, yan. Yan ang camera mo? Padibila mo ha? Nakakatawa. Padibila mo. Dapat di pangkit, dapat di. Natindas na di ah. Ay, anay lang anak, singkin lang. Bundok. Bata tumanan. Lotion. Marong nga mo. Taman Jojo. Kakargan to yung sunscreen may kuya to. May sakay ay ato gabay. Di, simbi mo rin sakay. Inano niya, yung sumabog, uman dito sa camera. Hirap pa naman magtanggal na ito sa dito.
Pabulihan ito malaya. Di ba? kayo ha, baka kayo ang papasok. Pero malay ko na ba sa ibang tag? Bantak ko tangga pala karga to. Ayan, ta. Mene, bigay sa nene. Maliko. Pares kayo ng drone nun, no? Ano rin? Ayun. Oo. Yan, pag manual, ganyan. Wala tayong power bank eh. Kung may power bank, sana ma-charge. Layo. Sulit ang punta, no? Tignan mo, oh. Ganda, oh. Sanay na magpalipad po. Wala pa. Nanti Biu. Taga-Makati po kayo? Sakay sa Makati. South Sembo. Tembo ko. Eh yung ano na Kanina magkasama ko. Tinitignan ko, nakikita ko kasi may mga grupo din sa Tembo eh. Tinitignan ko sa Facebook. Makati na tagig na. Oh, tagig na ngayon. Lapit lang kami sa ano eh, Osmak eh. Oh, smart. Ayos ah. Kayong dalawa, kayo lang. Dalawa lang kami, no? Tapos isang motor. Oh, first time lang namin. Ayun. Paul, taga Pembo. Taga? Taga Pembo. Dating Makati, Ginawan Taguig. Oh, ginawang tagig. Tayo yun, sir. Tayo. Dalawa lang kayo? Oh, may extra pa nga ni. Ganda dito. Visit, ano, visit to ah. Yes. Video ba yan? Yes. Tama na. Oh, nakalagay ano eh, oh. Mali ko San Nicolas Pangasinan eh. Bakit may bablis ka? Ayun, nakalagay. Yes. Dito kami sa Maliko, Pangasinan. Hi vlog. Bigyan. Later. A few moments later. Sa bawat habang sa daang tahimik, kasama ka mundo'y nagiging masigla't marikit. Mga pangarap na dati malayo, ngayon ay ang abot kamay dahil ikaw ang kasama ko.
pag-ibig natin ang magiging ilawan. Walang bundok na di maaakyat, walang pangarap na di maaabot. Sabay tayong maglakbay sa mga bituin at bughang na kalangitan. Sa bawat bukas nating sasalubungin, kasama ka, wala nang hihilingin. Sabay tayong maglakbay. Parehas lang, may 20 din na entrance dito. Tibok ng puso'y buhay sa bawat ito ng ating Ganda talaga oh. ikaw at ako. Masasabayan ng drone yung bilis ko pag ganito. Susunod sa likod. Hindi. Ito kaya pa to, kaya ng drone ko. Yung ano, DJI Neo 2, yung maliit, kaya to. Pero yung isa, wala no. Yung isa, Manual kasi. manual yun, walang ano yun, walang pago yun. Ang sarap ng ice cream nila. Matcha. Matcha. Yung ano, yung flavor ng kulay green. Parang avocado, gano'n. Nakabig mo ano. Naka-video na kanina pa. Ayun, nagagawa na naman sila. Putik na naman, ano yan, pwedeng ano yan, hotel, mga gano'n. Atas ng ano yan, environmental Oo, piece. katas ng ano. Sana kayanin ng phone ko mamaya pag na-transfer. Nagpaload ako kagabi. Wala akong ano, wala akong internet, ano lang, data lang sa ano sa akin na yun. Ha? Data lang yun, ano lang. Gusto ko yung unlimited eh, kaya lang, May 1 month? oo nga, may 1 month na unlimited nga eh. Kaya lang, di pa yung SIM na naitagay sa akin, yung SIM lang, parang gusto ko yung Anong SIM na sa inyo? eSIM, Globe. Globe? Oo. Globe din yung sa akin. Magkano yung ano, unlimited internet? 599 ano, nasa 2 weeks 200 plus eh. Baka nasa 400 plus. May ano yun, yung walang ano, walang capacity, maganda yung walang stop. Yung sa akin kasi, 1,000 pesos, walang stop. Di ba, pag naka 64 gig ka na, ganun, wala na, or 25 gig, wala ka ng internet. Yun, yung sa akin, 1,000 pesos, pero 1,000 isang buwan. oo, sa phone. Wala, lugi. Lugi. Yung 100 sa yung 100 pesos pang 7 days. Hindi na mauubos yun eh. Sa akin, maubos. Ano pa, 4 pa kaming gumagamit, hindi na uubos. Di para kang 400 lang gagamitin mo. 2020 80 GB. Hindi na mauubos sa 1 week yun. Ako na, nag-video ko dahil ako nanonood ng YouTube eh. Kahit YouTube pa, di mo uubos yun. Matagal yung load. Tagal. Hindi ka gaya dati, pag ano, bus na kagad. Ganda dito, oh. Taas din dito. Ganda din dito. Ganda magpalipad eh. Mainit nga lang. Post ko sa FB yun mamaya. Lalagyan ko ulit ng kanta, edit ko. Pag dudugtong-dugtungin ko yun. So, pag-upload ko kasi matagal mag-upload yun. Para sa bato siguro yan. Oo. Yung ano, baka biglang may ano, mahulog na bato. Dapat lahat mayroon. Binibigyo mo yung mga yan. Naka-video. Dinadaanan natin. Pati yan. Ito, taas na no. Nakalimutan ko i-on yung Strava. Cellphone ko. Strava. Pang post. Kung ano yung tinakbo natin ngayong araw. Ako gano'ng kalayo.
Kaya hindi rin pwede mabilis dito. Talagang ganito lang takbo natin. Ang mabilis. Yan yan, ano lang. Mas dali kasi pag ganito manual. Talagang ano, yung makyat. Bilis makakyat. Maganda ng hatak. Ang galing ng daan dito. Ligo-ligo eh. Panonoorin nyo to sa TV nyo. May YouTube channel kayo. Pero hindi ano. Hindi pang vlog na lang dito. Mamaya sumikat kayo eh. Magaling nga ata mag-edit si Kuya Zalor. Oo. May ano na siya, inaro na siya. Ha? Ano din? Pilipino din, oh, may lahi. Lahi. White flag mo. Ha? Ha? Puti. May puti. Yung una niya, ano, maganda rin. Maganda. $40K oh. Ang sarap ng sweldo doon ah. 20 days. Kahit magtrabaho ng 2 buwan dito, hindi kikita ng ganun. Ay, ilang oras din kaya yun? Alin? Sa isang araw? 8 hours. 8 hours. Kayo, anong trabaho niyo doon? Ako sa ano, construction. Ano kayo, yung nagwe-welding din kayo, ganun? Oo, may gagawin sa bahay. Parang natin na yun. Magkano din yung ano nyo monthly eh? Magkano din nakukuha nyo pag monthly? Ganun din, mga sunod din. Mas mataas na yung pati kaya pinag-sunod. Makakuha ako ng trabaho ganun, ayos na sa akin. Oo. Kaya dapat, mas mataas na sa ano na. Ha? Sa Amerika, mas mataas ang value ng pera. 59. 43 lang sa amin eh. Bumigay yung ano, gutter oh. May nakatama niyan. May bumabangking dito siguro. Overshot. Overshoot, oh. Kadalasan yung overshoot. Pag mga may sira yan, nag-overshoot yan. Ito pa, walang ano. Nasira din siguro yan. Ah, yun na ba yun? Parang bagyo na to. Puro kapingan. Anong lugar na to? Ah, Biskaya na. Ito ang Nueva Biskaya. Anong pangalan niya? Masonic. Masonic District 2, Nueva Vizcaya South. Ibig sabihin, lumampas na tayo, no? Entrance dito, pwede kayo. Ah, camping. Ayun, oh. May campingan din dito. 20 pesos, kakamping ka, pwede na. Mura ng ano dito ah, sinila. Dun sa Plus, 50. Mahal naman. Bagong tangaay, kaya nga yung lumabas mga
na ako dun sa drone kanina. Oo. Sobrang ganda nun. Hindi ko na makita yung drone kanina. Hanap na ako ng hanap. Click. Puro click oh. Basa. Naglilik yung tubig. Ang lamig dito. Naglilik yung mga tubo. Ang lamig dito, para kang nasa Baguio. Ang ganda oh. Puro pag umuwi kayo dito, puro ganito, no? Lamig. Ang taas ito, mataas to. Ito, mataas. Ito. Taas nito. Lamig. Saving files sa power. Ang lamig talaga dito. Ha? CR. Sarap siguro tumira dito. Taas pa. Ayun, pataas yung pataas. Malayo lang yung bayan. Yun o. Tayo. Buti hindi nahulog. Hindi, malalim pa diesel dito. Hawakan ko na lang. Ito. Hulog mo dyan, tapos takpan mo. Okay na. Wala, sakit talaga. Wala. Yun, tingnan mo, nag-overshoot ha. Diba? Delikado pag nag-overshoot. Kargado yung motor mo, no? Mahal naman yung pag-check mo siya. Hindi mo na kailangan. Ha? Kailangan mo lang yung basta makabiyahe ka lang. Hindi magsira. Pre, mabis kaya na to. Yata, yung isa. Alin? Yung isa ata. Naka-click din yun, no? Oo. Lumang click yun. Version 2. Ito, ay hindi, version 2. Version 2 din yun, pares dito. Stop over na naman sila. Oh. Ay, may bahay.
nito, kunat. Ako, meron din kaya na. Tayo, picture tayo dito. Dalawa. Oh, 62 kilometer pa bago makababa. May pool pa oh. Dito nyo na-stand para hindi hilain doon. Nadulas yan. Later. A few moments later. Dalawang brake na gamit ko nito eh. Kasi pag mabilis to, bigla tayong pepreno, ilipat tayo. Ayun, pwede yan, kasi manual yan eh. Pwede yan kahit patuloy yan. Mababa. Lamig dito. Sabi ko, Bali, nakapagpalipad ako ng drone. Bali yung kamay nun, no? mga nalaglag din dito. Hindi na dala. Ha? Nalaglag. Hindi pa nadala. Bali nga yung kamay nun. Aksidente sa motor yan pag ganyan. Sikwang. Dislocate. So, di bali nang mabagal ka, huwag ka lang matutulak ka. Di ba? Hindi ganun mataas yung kanina eh. Mataas yung nandun. Mas matindi pa pala yung drone nyo na malaki kaysa dun sa maliit, no? Mas mahal naman yun. Alin yung? Yung malaki. Pero mas matindi. Ang dami niyang kayang gawin. Layo. Yung layo na hindi ko na makita kanina yung isa. Oo. Hindi, pag hindi ka na na-detect, wala na. Walang engine brake na, nahirapan akong lumito. Kung nagmapita kami, ako pa lang tricycle. Tricycle? Buti kaya akyat ng tricycle doon eh. Ah, makakapit yan. Yung ano, TMX 155. Oo. Basta single, pwede. Pero ewan ko lang na akyat. Tricycle, talo lang naman kami. Apat na lang. Lamig oh, no? Ba't ang lamig dito? Bundok eh, mataas yung elevation. Nung kanina sa may bandang taas, hindi gano'n. Video din ako sa phone. Rocky Falls Entrance 20. Tignan mo, hindi ko oh. Talagang may malalaglag talaga dito pag ganito eh.
walang dumadaan dito, nalungos na tong kalsada, madulas. Buti lagi dinadaanan. Ang taas nyo. Ang taas. Ito delikado pag ganito. Ano? Tingnan mo. Pag nagkamali ka, laglag ka na agad dito. Hindi pwede sa ano to, sa mga baguhan, hindi pwede itong usap na ako nga, nakakaba ako eh. Siguro yung pulutang iyo, balikan mo. Oo. Lampas pa. Hanggang sa bahay? Lampas. Pag singit na, maganda to. Basta ka lang. Mabot na sila dito, no? Madali lang umakyat pag RV gamit. Pag road bike. Madali lang umakyat pag road bike. Mahirap pag MTB. Bagan kasi pag road bike eh. Eh mamaya, ang sarap na ng takbuhan nila dahil mababa lahat. Yung nakasama ko yung mga batang Pierre, tsaka ay Tim Morales. Ang sakit ng takbuhan nila. 55, maintain. Bike lang. Nakasabit lang ako dun sa bandang gitna. Hindi na ako pumapalit. Parang mauubusan na ako. Yung matanda, pinapagalitan ako ng matanda. Bakit? Yung karera. Didiskartehan ko, hindi ako pumapalit sa harap. Tapos nung kala nila papalit na ako, di nagsintuan sila ng konti, lilo. Bigla ako umangat, naiwan sila lahat. Nakakuha akong pangapat. Hindi mo na isaksak eh. Alin? Saan ang puntan? Yung Denon Road, di ko pa napuntahan yun. Kailan Road? Oo, sa Bagyo. Oo. Doon ako nag-bike, doon ako dumaan. Hindi ko pa ako nakadaan dun eh. Pangit ang daan doon. Denon Road? Saan ko maganda? Maluwang, malamig, pero yung iba ginagawa. Oo, ginagawa. Nakakatakot dun sa susunod, sa Marcos Highway na ako dadaan. Sabi ng Bibili sa sasakyan, nasa gilid lang ako. Yun lang yung bike na wala ako stop over. ganda. Ano? Hindi, pag stop ka, papasok mo pa yung flex mo. Pag hindi pumasok, tutumba ka. Saka oil slick kasi yung gulong-gulong. Ha? Pang patag lang, hindi kaya sa may buhayin. Dudulas. Dudulas? Pang ano lang, pang tagulan, patag. Yung gulong ko yun, makabo. Pero pag may buhayin, wala. Hindi skip. Magpapatulak na lang ako. Para may kabit ko yun. Hinihingi ko kay tita mo din yung bike niya. Oo. Yung road bike. Kaya kahit ano dun sa road bike, may mountain bike na trek. Papadala na? Pababa? Papabox. Nahihiya lang ako sa kanya.
Carbon yun eh. Ano din, road bike din. Oh, dalawa. Road bike tsaka mountain bike. Mahilig din mag-bike pala si So, ano. nagbabike din sa dito. Dalawa sila mag-asawa. Tapos may stroller, yung kargahan ng bata sa likod. Oo. Itong matipid sa gas oh, pag ganito lang. Puro pababa oh. Brake lang ginagamit ko, tsaka konting gas lang. Hmm? Pag pababa, matipid sa gasolina. Wala. Konti lang ginagamit. Yan oh. Bilis naman ang kababaan nun. Mabilis eh. Pababa eh. Nung nagbapita kami, tumatakbo ng 80 yung bike. Pababa. Pababa. Sumabog yung caliper ng bike ko. Bakit? Sobrang init. Sumabog. Hindi pa. Ganda oh. Ganda no? Sarap dito magmotor, kaya lang delikado. Sa likod.